Ayan, Sir Bongski, good evening. May galap shout out, Sir Bongski. Hello, happy Sunday. Yan, magandang gabi. Sir Bongski, galap shout out. Ayan, sinong supot dyan? May galap shout out sa inyo. Sir Bongski talaga. Ang kangan yan, Sir Bongski. Ah. Yan, may galap shout out sa lahat. Anita Fooding Vlog, thank you so much for coming. Sir Bongski, thank you so much. Yan, saglit lang guys ha. Anuin ko lang tong aking ano. Yan, ipin natin si Anita. Anita. Si Anita Food in Vlog. Yan. Yan, may galap shout out. Yan, sinong support dyan? Basa ko na pala yun. Saway ka talaga, Sir Bongski. Sino daw ang supot dyan? Tinatanong ni Sir Bongski. Ayan. May galap shout out for million people in the house. Maraming salamat. Sir Bongski, kumusta ang kumusta ang maghapon sa araw ng Sunday? Ayan. Hello, Bicolana. Hello, entertainment. Edbons, ayan. Thank you so much. Idol Edbons, may galap shout out. Sisi Kuy Olga, thank you so much for coming. Sisi Kuy Olga. Ayan, sandali lang guys ha. At tayo ay lang muna. Ayan guys, pasuyo muna sa ating nakapin para Anita Food in Vlog, nandiyan ka pa ba? Anita Food in Vlog. Ayan, Anita Food in Vlog, may galap shout out from Edbons. Bongski Mix, may galap shout out. Yung masapay buhok ko. Ayan guys, dito na tayo ngayon. Wala na siguro si ipin ko si Ma'am Olga. Ayan, si Ki Hong Vlog 123. Ki Hong Vlog, may galap shout out. Thank you so much for coming, Ki Hong Vlog. Tama ba yung basa ko? Ayan, si MGRS TV, may galap shout out, sir. MGRS TV, may galap shout out. Thank you so much for coming. Ayan, dito na ako nandito pala si Ma'am Anita Food. Ayan, Ma'am Anita, ayan, dito na, unahin ko na po ikaw dahil ikaw ang unang pumasok. Unahin na kita, Ma'am Anita. Entertainment, thank you so much. Ayan, dito ako, Ma'am Anita, sa 3 minutes. Ano to? Perfect. Ano ba to? Ang labo talaga ng mata ko. Basta dito sa recipe. 3 minutes, dito sa latest video mo, Ma'am Anita. 3 minutes. Playing na ikaw, Ma'am Anita. Ayan, may galap shout out. Lahat ng nandyan. Ayan, thank you so much. 8 million people in the house. Maraming salamat. Sir Bongski,
Nandiyan ka pa. Thank you so much, Sir Bongski. Yan, basa pa yung buho ko kaya ano. Ayan. Thank you so much. Entertainment. Ayan guys, connect to each other guys. Ayan, Ma'am Anita, playing ka na. Ayan, Anita, thank you from Ma'am Olga. Mag-chin sa account. Excuse me. Mag-chin sa account ako para tulong na ako mag-play. Ayan, 7 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, mag-clear lang ako. Mag-clear history lang ako para Ayan, Ma'am Anita, still playing ikaw, Ma'am Anita. Ayan, magpakas lang. Kailan po balikan ko kayo, ayan. Sabi ni MGRSTV, ayan. Edbons, thank you so much, Edbons. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Edbons. Ayan, maraming salamat guys, Ma'am Olga. Next po kita, Ma'am Olga, dito kay Sir Edbons. Hindi pa pala ako dikit dito sa'yo, Sir Edbons, sa Excuse me. Ayan, dito ako, Sir Edbons, sa Hataw, Sayawan, mga idol. Ayan, 8 days ago. 5 minutes and 31 seconds. Sir Edbons, playing ka na. May ads pa. Ayan. Samira, hello, mega love shout out, Samira. Thank you so much for coming. Ayan, Idol Edbons, playing ka na. Ayan, Ma'am Anita, put in vlog. Ayan, kung malapit ka na mag-full watch. Ayan, +1 banana ka, Ma'am Anita, put in vlogs. Ayan, Ma'am Anita, full watch ka na. Ayan, +1 banana ikaw, Ma'am Anita. Ayan, sa 6 viewers na nandiyan, thank you so much. Thank you, Ma'am Host. You're welcome, Sir Edbons. Maraming salamat sa pagsilip mo rin sa aking live. Thank you so much. Ayan, +1 ka sa akin. +1 banana ka ulit sa akin, Idol Edbons. MGRS Dan from Ma'am Olga. Ayan, sir, magpakas lang daw, sabi ni MGRS TV. Ayan, Ma'am Anita, thank you so much. Full watch na ako sa'yo, Ma'am Anita. Entertainment, ayan, Dan from MGRS TV. Ayan, thank you so much, Sir MGRS TV. Ayan, next ko po kayo. Loving Sky Mix Vlog, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, Sir Edbons, still playing ikaw, Sir Edbons. Ayan, thank you, Olga from MGRS TV. Ayan guys, mag-iwan lang daw kayo ng bakas. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin kay Ma'am Olga. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya guys, pasuyo naman sa kanya. Ayan, panay ang sayawan dito. Sino ba dito ang galing-galing sumayaw nito ni Sir Edbons ba to? Ayan. Ayan, may club shout out. 7 million people in the house. Thank you so much. Ayan, next po si
Ma'am Olga, dito na ako sa bahay mo, Ma'am Olga. Ma'am Olga, playing on your shorts video, Ma'am Olga. Ayan, pang 165 tamsak ako, Ma'am Olga. Ayan si Samira. Samira, are you still there, Samira? MGRS TV, nandito na ako sa bahay mo, sir. Ayan, dito ako sa how to install regular aircon. 4 minutes, sir, MGRS TV. Ayan, 4 minutes ang iyong video. Nakakina. Chandra, hello, mega love shout out, Chandra. Thank you so much for coming. Sisi Kuita, Chandra. Ayan, Loving Sky Channel. Ayan, Dan from MGRS TV. Ayan, MGRS TV, playing ka na. Ayan, malapit ka lang mag-full watch, Idol Ed Bonds. Please, friend, connect me from entertainment. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Sino pa ba hindi nakakunik dyan kay Ma'am Olga? Ayan, malapit na magpulot si Kawa, Sir Ed Bonds. Ayan, MGRS TV. Yan, stepping po ikaw, sir. Ayan, Olga Dan from Chandra. Ayan, Chandra Indigo. Ayan, Ma'am Chandra, thank you so much. Ayan, Sir Edbons, Dan full watch ka na, Sir Edbons. Ayan, full watch ka na. Ayan, +1 banana ka, Sir Edbons. Ayan, tamsak ako, pang 28 tamsak, +1 banana. Entertainment. Ayan, I go to channel. Video niya. Ayan, entertainment. Ayan, like dan your upcoming. Si Lena Floresca. Lena Floresca. Hello, Ma'am Bicolana. Sino si Lena Floresca? Yan, may kalab shout out sa iyo, Lena. Yan, Ma'am Chandra Indigo. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, playing ka pa rin. MGRS TV. Entertainment, ayan. Playing on your video, Tom and Jerry, episode 18, 8 minutes and 49 seconds. Tawag dito, entertainment. Playing on your video. Sir MGRS TV, dan full watch sa video mo. Ayan, maraming salamat po, Sir MGRS TV.
Ayan, thank you so much. Ayan, Chandra Dan from Ma'am Olga. Ayan, Ma'am Chandra. I go to channel, Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am Chandra, playing on your video, family picnic, village, lifestyle. 5 minutes and 14 seconds, Ma'am Chandra, playing ka na. Ayan, Olga, thank you from, Chandra Indigo. Thank you so much, Nicolana. You're welcome, entertainment. Please drop your link, entertainment. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, still playing. Ma'am Chandra, still playing. Ayan, si Donwell Farm. Ayan, may kalap shout out. Donwell Farm, thank you so much for coming. Happy New Year. Tapos na po yung New Year. Ayan, nakalagpas na nga rin tayo sa Three Kings. Ayan, Ma'am Anita Foodie Vlog, thank you so much. Ayan, si Macho Man Channel. Ayan, Tamsak Host. Thank you so much, Macho Man. Ipin ko rin yung teka, ayaw naman ni, wait lang, entertainment. Ayaw naman niya magbaba ng bahay. Wait lang, entertainment. Please wait. Ayaw naman niya ibaba yung kanyang premiere. Ako na magbababa. Sige, wait lang. Entertainment, please drop your upcoming premiere. Ma'am Rose Tasty, may galap shout out. Thank you so much for coming, Ma'am Rose Tasty. Ayan, kanino si Macho Man? Kaninong ninja si Macho Man? Ayan, thank you so much sa pagsilip, Macho Man. Thank you so much. Ayan. Olga from Ma'am Rose Tasty. Ayan, Ma'am Chandra Indigo, still playing, Ma'am Chandra. Ayan, still playing po ikaw, Ma'am Chandra. Entertainment, please drop your link, your, premiere. Para maipin natin, Sir Entertainment. Ayan, Olga, may kalab shout out, my friend from Macho Man Channel. Ayan, thank you, host from Chandra Indigo. Ayan, Rose Tasty from Olga. Ayan, Ma'am Rose, next po kita dito, Ma'am Rose Tasty. Sir Entertainment, please drop your link to your premiere. Ako na nga magbababa, ayaw naman niya ibaba. Paano maipipin, ayaw niya magbaba. Sisikoy na inalikahin na, thank you so much for coming, Sisikoy. Ayan, that like host, Nicolana, thank you so much, Ma'am Nena. Ayan, Macho Man, may galap shout out from Ma'am Olga. Ayan guys, pa-connect sa ating nakapin para mapalitan natin yung
ang ating nakapin. Ayan, Ma'am Chandra, malapit na ikaw mag-full watch. Ayan, mag-chin sa account na ako para makapagtulong tayo sa pagpipin, ay sa pagpiplay. Ayan, dito ako kaya no, Ma'am Rose Tasty. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Rose. Ayan, I go to channel Ma'am Rose Tasty. Ayan, small birds like pond. Ayan, 1 minute and 57 seconds. Ma'am Rose, playing na. Ma'am Rose Tasty. Ayan, napakasilaw. Nakikita ba? Ayan, Ma'am Rose, playing on your video. Ayan, Ma'am Chandra and Chico, already done full watch na Ma'am Chandra. Full watch na po, Ma'am Chandra. Thank you so much. Ayan, pang 70 like, Ma'am Chandra. Ayan, si Claudio Lopez. Bon dia para todos. Ayan, thank you so much, Claudio Lopez. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Lena Floresca, thank you so much. Kanino si Lena Floresca? Kaninong ninja si Lena Floresca? Ayan, Ma'am, sis Nena Likahena. Ayan, I go to channel, si Queen Nena Likahena. 11 million people in the house, maraming salamat. Ayan, si Queen Nena playing on your video at 2 minutes and 23 seconds. Using sa your ban sis na wartel, hindi ko alam. Si Queen Nena, sorry hindi ko mabasa yung title ng video mo. Si Queen Nena playing on your video 2 minutes and 23 seconds. Ma'am Rose, malapit na po mag-full watch. Ma'am Rose Tasty. Ayan, 11 million people in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, Ma'am Rose, already done full watch, Ma'am Rose. Ayan, full watch on your video, Ma'am Rose. Ayan, thank you so much, Ma'am Rose. Pang 20 thumbs up. Yan, maraming salamat guys. 9 million people in the house. Thank you so much. Ayan, dito na ako kano. Si Queen Nena, still playing si Queen Nena Likahena. Wala si entertainment, ayaw niya talaga magbaba ng bahay, hindi siya siguro marunong. Ayan, 9 million people in the house. We love shout out. Thank you so much. Ayan, si Queen Nena Likahena. Malapit na mag-full watch. Ayan, Ma'am Rose. Ayan, another play on your video, Ma'am Rose. Ayan, Ma'am Rose Tasty, another play on your video. Ayan, dito ako sa
Emote Baby Katie, ayan, 2 minutes and 11 seconds, Ma'am Rose Tasty, play another play on your video. Rose Tasty, done from entertainment. Ayan, si Queenie Nalikena, malapit na magpulot, si Queenie Nalikena. Ma'am Rose, playing again on your video, Ma'am Rose. Ayan, si Queenie na. Ayan, already done full watch, si Queenie na. Ayan, full watch na. Agoy, di pa ako nakapagtamsak. Anyari ba? Ayan, pang 16, pang 17 tamsak, si Queenie Nalikahena. Ayan guys, 9 million people in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Teka lang, hanapin ko yung nawawala na naman yung live ko. Ano ba yan? Laging nawawala. Bigla na, lumabas ka. Saan ka nagpunta? Ayun. Ba't mo ko tinatakasan, Bicolana? Ayan. Naliligaw ako ng pinupuntahan eh. Ayan, Nina, thank you from Ma'am Olga. Ayan, welcome my friend Olga. Si Queenena, ayan, done full watch on your video, si Queenena. Ma'am Rose Tasty, ayan, still playing your another video. Ayan, Nena, ayan, I will play again, si Queen Nena. Ayan, done full watch, Ma'am Rose Tasty. Ayan, pag 17 thumbs up, Ma'am Rose. Ayan, thank you so much, Ma'am Rose Tasty. Puntahan ko na nga ito si entertainment. May premiere siya, ibababa ko yung premiere niya. Ayan guys, ibababa ko yung premiere ni tawag dito ni entertainment guys, pa-support naman sa kanyang ibababa ko yung kanyang ano ba tawag din ang kanyang premiere. Yan, napakahirap naman ng labas-pasok at lalo pag may ads. Sandali lang guys ha. Ayan, pa-support ng premiere ni entertainment. Ayan, Sir Pombars, mega love shout out. Thank you so much for coming, Sir Pombars. Ayan, si Queen Nena, playing another video mo, si Queen Nena. Ayan, lagi niya, tiny niche. Ayan, tama ba yung basa ko? Ayan, 32 minutes, si Queen Nena. Ang iikli ng video ni si Queen Nena Likahena. Ayan, Sis Nena, playing another video. Ayan, Ma'am Chandra, thank you so much. Ayan, Sir Pombars, next kita dito po, mamaya, Sir Pombars.
Ayan guys, pa-support ng ng premiere ni entertainment. Ayan, pa-support guys. Ayan, pakitamsakan ang premiere ni entertainment. Ayan, ipipin ko muna sandali para matamsakan. Ma'am Olga, please ko muna si entertainment. Kasi ayaw niyo magbaba ng bahay, ako na nagbaba. Ayan guys, pa-support. Pa-support ng ating nakapin. Ang kanyang premiere. Ayan, may kalab shout out sa lahat ng nandito from Mitsowi. Ayan, si Koy Nena, ayan, already done full watch another play your video. Ayan, pang 15 thumbs up, si Koy Nena. Ayan, si Ren Pasio Vlogs. Ayan, hello everyone. Good evening. Thank you so much, Ren Pasio. Ayan guys, patamsak ng ating nakapin sa live ng ating nakapin. Ayan, Ren Pasio, thank you so much, Sisikoy, sa pag-visit mo. Ayan, entertainment done from Olga. Sir, entertainment already done to you, Ma'am Olga. Hindi man yan si entertainment marunong magbaba ng bahay ba? Ayaw niyang ibaba ba? Ayan, si Koy Ren Pasio, nandito na ako sa bahay mo, Ren Pasio. Ayan, dito ako sa bahay mong binaba, Ren Pasio. Ayan, playing na, 9 minutes and 9 seconds. Naka-play ka na. Ayan, may kalab shout out sa 9 million people in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, Ma'am Olga. Next kita again, Ma'am Olga. Ayan, dito tayo sa bagong nakapin, guys. Pasuyo kay Ma'am Nena Likahena, guys. Sa mga hindi pa dikit kay Ma'am Nena Likahena. Ayan, please pa-support kay Ma'am Nena Likahena. Ayan, si Koy Ren Pasio, pakisuyo sa ating nakapin. Still playing ikaw, Ren Pasio. Yeah, you're welcome, Ma'am Nena. Ayan, cellphone bars. Next, kita dito mamaya sa cellphone bars. Ren dan full support from entertainment. Ren Pasio, dana sa'yo si entertainment. Pakibalikan mo na lang si Koy. Ayan, Ma'am Olga, I go to channel again sa sa channel mo, Ma'am Olga. Ayan, tamsakan ko, Ma'am Olga, yung upcoming mo. Ayan, diretso na ako sa video mo. Ayan, may upcoming pa siya ulit. Another one upcoming, Ma'am Olga.
Ayan. Ayan, playing on your video again, Ma'am Olga. 1 minute and 3 seconds. Dito sa white, playing again. Dating Dikit Entertainment from Ren Pasio. Ayan, thank you so much dyan sa iyo, Sisi Koy. Tapos na ba nun? Shorts video lang. Ayan, like dan Ma'am Olga sa shorts video mo sa 1 minute and 3 seconds. Ayan, Ren Pasio, still playing ikaw, Ren Pasio, sa 9 minutes mo. Ayan, mahaba yung video mo. Ayan, naglalag tayo. Mahina ang internet na naman natin. Dating Dikit Olga from Ren Pasio. Ayan, Dan Dikit Entertainment from Ren Pasio. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Ayan, 6 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, Ren, thank you from entertainment. Ayan, so the channel, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan. Ren, thank you from Ma'am Olga. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Sa mga hindi pa dikit kay Ma'am Nena Likahena, guys, ayan, pa-visit ng channel ni Ma'am Nena Likahena. Ayan, Ren Pasio, still playing ikaw dahil mahaba yung video mo. Naka-play pa din ikaw. Maraming salamat, Loving Sky Mix Vlog. Thank you so much. Ma'am Astrid, big love shout out. Thank you so much, Ma'am Astrid Cooking Show. Ayan, maraming salamat, Ma'am Astrid. Ayan, Ren Pasio, full watch ka na. Ayan, pang-apat na tamsak ako sa iyo, Ren Pasio. Hindi na ako magko-comment. Tinong ko ba? Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, Loving Sky, mega love shout out from Astrid Cooking Show. Ayan, Sir Pon Bars. Dito na ako sa iyo, Sir Pon Bars. Ayan, ikot to channel na lang kita, Sir Pon Bars. Tingnan ko kung masu-search ko yung ano mo dito, Sir Pon Bars. Ayan, buti na search naman. Mabilis naman pala. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Pon Bars. Dito ako sa 4 hours ago. Masarap na mga ulam sa labo. Ayan. Tama ba? Tama ba ibasa ko? Ayan, 1 minute and 13 seconds, Sir Pon Bars.
Labo, ano ba yun, cellphone bars? Labo ka marinisor. Ayan, Lena, Dan, ano to, Dan Manchin ba yun? Manila? Ayun, naduling na naman ba ako? Tama ba yung masagot? Ayan. Maraming salamat, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Phone Bars. Ayan, Sodi, Dan, from Entertainment. Ayan, Entertainment, may kalab shout out from Street Cooking Show. Ayan, puntahan ko na si Ma'am Astrid. Dito muna ako sa street, tapos ipuntahan ko mamaya yung channel mo. I-play ko muna itong how to cook tinolang manok. 3 minutes and 19 seconds, Ma'am Astrid. Mamaya ko na bisitahin yung channel mo. Ayan, Bicolana Vlog Tracking, thank you so much. Ayan, Sir Phone Bars, dahil full watch ka na, pang-apat na tamsak, Sir Phone Bars. Plus 1 banana ka, Sir Phone Bars sa akin. Teka, hindi ako nakapag-all bell. Inila na ni Lolo. Ang lupit naman itong si Lolo. Ayan, Bicolano Tracking. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Olga, thank you from Sodi Channel. Ayan, Sodi Dan from Olga. Ayan, thanks Ma'am Astrid from Nina Likahena. Ayan, with Zoe, Bicolab shout out from Ma'am Astrid. Ayan, pataas pa atras yung basak ko. Ano ba yan? Ayan, dito na nga ako sa baba. Maraming salamat, Ma'am Bicolana Vlog. Ayan, ipi-play kita ulit maya-maya ng konti, Sir Phone Bars. Dahil maikli lang yung video mo. Ayan, ipapi-play kita ulit. Ayan, Sodi, you're welcome from Ma'am Olga. Ayan, Ma'am Astrid, playing ka sa how to cook tinolang manok. Sisikoy Maribit, maraming salamat, Sisikoy. Ayan. Nasaan na ba yung Teka, wait lang, ayaw mapindot. Ipin ko ay bakit dyan ba ako nagpipin ba? Dito na ako. Tingnan ko kung walang sumpong yung aking cellphone. Pag ito may sumpong, hindi ito nagpipin eh. Ayun. Ayan, Mama Street, playing ka pa din sa tinolang manok. Ayan, Bicolano Vlog, Dan Olbel from Astrid Cooking Show. Sis Maribik, may kalab shout out from Astrid Cooking Show. Ayan, si Ron Speak TV. Ayan, Ron, may kalab shout out sa iyo. Thank you so much for coming, Ron. Saan ba kita nadikitan kanina? Kay Sisikoy Mix Vlog yata yun. Nakita na dikitan kanina. Ayan, maraming salamat. Wait lang, bibigyan kita ng jacket mo. Ayan, subscribe all my friend, please me. Ayan, Sodi Channel. Ayan, I will visit to your channel later. May galang shout out si Astrid from Maribik Family TV. Ayan, Ma'am Astrid, cooking show. That full watch na yung tinola mo, Ma'am Astrid. Ayan, bisitahin ko rin yung yung main channel mo. Jakitan ko lang si Ron. Sandali lang, Ron, ha? Ayan, Ron, may jacket ka na. Ayan, may kalab shout out, Bicolano Vlog. Ayan, from Maribik Family TV. Sis Olga from Maribik. Ayan. Thank you so much, Sir Phone Bars.
you so much, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, dito na ako sa kay Bicolano Vlog Tracking, dito na ako. Ayan muna ako sa bisitahin natin ang hardin ni Tatay. Ay, parang na-play ko na to. Dito na lang ako, sasamahan niyo po ako, balikan si Nanay dito sa gilid ng SM Santa Rosa. 9 minutes and 55 seconds, Bicolano Trackers. Ayan, si Simrat Araya. Simrat Araya. Tama ba ibasa ko? Simrat Araya. Ano ba yan? Tama ba ibasa ko? Ayan. Simrat Araya, mega love shout out. Thank you so much for coming, Simrat Araya. Ayan, Dan sa Nakapin, from Ron. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan mo na lang si Ron dahil dikit na siya sa'yo. Ayan, maraming salamat. Ayan, si Queen Nena. Ayan. Ren, welcome from Nina Likahena. Dan Tusok Host, maraming salamat, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Sir Mitsowi, thank you so much. Ayan guys, sa mga nagpapaba ng bahay guys, dikitan nyo sila. Ayan, makipagdikitan kayo dyan sa baba. Ayan, connect to each other lang guys. Ayan, Bicolano Tracking. Ayan, naka-play ka pa din sa akin sa 9 minutes mo. 9 minutes and 55 seconds. Ayan, iyan ko nga muna si Sodi Channel. Padikitan ko nga muna. Bicolano, i-repress ko lang muna si ano tawag dito? I-repress ko muna si Sodi Channel. Kanina pa naman siya. Panay ang Ayan, guys, padikitan ng padikit kay Sodi Channel, guys, sa mga hindi pa nakadikit sa kanya. Ma'am Astrid, welcome from Nina Likahena. Ayan guys, please connect to my Sodi Channel. Ayan, dikitan natin yan sa Sodi Channel guys. Ayan, Dan sa Nakapin. Ayan, from Ron. Si Sodi Channel, already done connect to your Ron Speaks TV. Please return back. Ponam, mega love shout out Ponam. Thank you so much. Ayan, dito, puntahan ko yung main channel mo, Sis Astrid. Astrid Maglente, ayun. Ayan, dito ko Sis Astrid sa sa part 2, Migrant Christmas Party in Brunei, 4 minutes and 22 seconds, Sis Astrid. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, still playing ikaw. Ayan, maraming salamat guys. 10 million people in the house. Thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga nag-thumbs up dyan. Si Kuy Vic, mamaya uli kita bisitahin si Kuy ha. Ine-next kita si Koy pagkatapos ko nitong ibang bisita natin. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, playing ka pa din. Dahil medyo mahaba-haba yung video mo, Bicolano Vlog Tracking.
Naka-play ka pa din? Yan, Ma'am Astrid, still playing din ikaw, Ma'am Astrid. Ayaw mag-akyat ng ano. Ayan, maraming salamat guys sa 9 million people in the house. Thank you so much. Ayan, Ma'am Astrid, naka-play ka pa din. Ayan, Poman. Hello, Poman. Ponam pala, Ponam. Ayan, hindi pala Poman. Ponam. Ayan, medyo mahaba-haba yung video ni Bicolano Vlog Tracking. Ayan, idol, mahaba yung video mo. Ayan, playing pa din. Maraming salamat sa iyo dyan sa pagsilip mo sa aking live. Yan, kuwawa naman ito, nasa kalsada nakatira, dala-dala yung mga gamit nila, kuwawa naman. Yan ang mga dapat tinutulungan, yung mga ganyang sitwasyon, na mga mahihirap talagang ganyan, na mga walang tirahan, walang makain. Ayan. Yan talaga dapat ang mga tinutulungan at nakakaawa naman sila. Kung tayo naghihirap, mas naghihirap sila. Ayan, Ma'am Astrid, malapit na ikaw mag-full watch, Ma'am Astrid. Ayan, tatapusin ko, tawag dito, Bicolano Vlog Tracking, itong 9 minutes mo. Tingnan mo, yung nila, tabing-tabing lang. Nakakaawa naman. Siguro yan, palipat-lipat sila ng tirahan. Ayan, Ma'am Astrid, full watch na yung yung Christmas party in Brunei, Ma'am Astrid. Maraming salamat Sis Astrid sa pagsilip sa aking live. Thank you so much. Ayan, naka-live si It's As pa. Ang dami naka-live. Ayan. And Study, then watching sa 5 minutes from Astrid Cooking Show. Ayan. Nina OTW from Ron. Thank you, host. Ayan, you're welcome, Sis Astrid. Ayan, thanks, Ron, from Nina Licahena. Ayan. Dan sa nakapin from Astrid Cooking Show. Ayan, si Ponam. Ayan, dito na ako sa iyo, Ron. Puntahan ko yung bahay mo, Ron. Dan Bicolano Vlog Tracking, Maribig Family TV. Ayan, idol Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan na lang si Kuy Maribig. Kumikip na siya sa'yo. Ayan, Ron, dito ako sa bahay mo, Ron. Ayan, guys, connect to each other, guys. Ayan, 6 minutes and 51 seconds, Ron, sa iyong binabang bahay. Ayan, Ron, Dan from Olga. Ron, nandyan ka pa ba, Ron? Yan, comment ka kung nandyan ka pa kasi may mga dumidikit sa'yo para mabalikan mo siya.
Ayan, Dan full watch na ikaw, Bicolano Vlog Tracking. Ayan, maraming salamat sa iyo. Sa 9 minutes mo, 9 minutes and 55 seconds, Bicolano Vlog Tracking, Dan full watch. Ayan, maraming salamat sa iyo. Thank you so much sa pagsilip mo sa aking munting live, Bicolano Tracking. Thank you so much. Hanapin ko muna ulit si Bicolana kung nasaan. Ayun, nandito pala, nagtatago. Ayan, Olka OTW from Ron. Ayan, Dan Connect Ron Speak NTV, dikit to your short video from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Ron, bahala ka na magdikit sa ay magbalik sa mga dumidikit sa'yo. Ayan, Ron Dan from Olga. Ayan, Ma'am Olga, Dan watching from Astrid Cooking Show. Ayan, Astrid Dan from Ma'am Olga. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, sa 10 million people in the house, maraming salamat. Ayan, Serpon Bars, nandiyan pa ba Serpon Bars? Kap Iking, Migalab shoutout, Kap Iking. Ayan, welcome Ron from Nena Mikahena. Thank you so much, Ma'am Nena. Ayan, Ron, nasa kap na, Ron. Nandiyan ka pa ba, Ron? Ayan, Olga, done to you from Ron. Ayan. Ron, playing ka pa rin dito sa akin sa 6 minutes and 51 seconds mo, Ron. Naka-play ka pa din. Dito sa pritong isda with magic sarap. Ayan, talaga sobrang napakasarap niyan dahil may magic sarap eh. Ayan. Akap, ano ba to? Akap, already done from entertainment. Si entertainment, hindi yata siya nagbabakas. Panilang ang done. Ayan, maraming salamat guys. Sa mga nandyan sa baba, ayan, magdikitan muna tayo dyan. Sa mga hindi pa dikit sa bawat isa dyan, ayan, magdikit-dikit na kayo para magkabuhol-buhol na ang iyong mga bahay. Sisikoy Maribik, dito na ako sa iyo. Sisikoy Maribik. Unahin ko si Sisikoy Maribik. Isunod ko si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, mag-photo channel na lang ako si Sisikoy. Ayan, dito muna ako sa hot pot and Chinese style. Sisikoy, 1 minute and 23 seconds. Sisikoy Maribik, playing ka na. Ayan, Ron, malapit ka na mag-full watch, Ron, sa printong isda with magic sarap. Iayos ko lang yung mga charger ko at malapit na namang mag-dehydrate yung aking mga cellphone. Ayan, Ron, thank you from Olga. Ayan, Loving Sky Mix Vlog, Dan from Ron. Ayan, thank you so much sa iyo dyan, Ron. Ayan, nag-low battery na daw po, no? I-ano natin, natin na ng dextrose. Ayan, Sisikoy Maribik, malapit ka lang mag-full watch sa 1 minute mo and 23 seconds, Sisikoy Maribik. Ayan, ipag-play pa rin kita dito dahil maikli lang naman yung video mo. Ipag-play kita ulit. Ayan, dan full watch ka na, Sisikoy. Ayan, another one video, Sisikoy. Ayan, dito ako sa most beautiful park in Hong Kong, Sisikoy Maribik, 20 minutes, 2 minutes and 18 seconds is Maribik, playing ka na.
Ayan, Ron. Dan full watch na ikaw, Ron. Ayan, +1 banana ka sa akin, Ron. Ayan, thank you so much, Ron, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Hi, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, from Nina Likahena. Ayan, si Baseball Best. Hi, si Baseball. Ngayon ko lang ito nakita. Ayan, nagpapabahay si Ron. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ron, dyan. Ayan, may galap shout out Nina from Loving Sky. Ayan, thank you so much sa iyo dyan, Baseball Best. Thank you so much. Kung kanino ka man ninja, maraming salamat sa support. Thank you so much. Ayan, Astrid, drop your house from Ron, Speak TV. Ayan po, Nam Dan from Entertainment. Ay, bakit ba naguto channel ako? Pastilan. Just Cooking. Hello, Sisi Kui, Just Cooking. Ay, mali. Hindi pala ito pang ano ko. Kaya pala ayaw mag-pin. Mag-change sa kautak ko. Ayan. Kaya pala ayaw mag-pin. Ayan. Just, kumusta na ikaw, Just? Ayan. Ipinatit si Ron. Ako lang pala. Dahil hindi pala pwedeng ano. Lahat tayo mag-pin. Ayan. Ayan, Just Cooking, kumusta? Ayan, tawag dito. Ayan, nakasabit ka na Ron. Ayan, dan full watch na ikaw, Sisi ko, ay Maribik. Pangalawang play ko sa'yo. Ayan, next ko si Loving Sky Mix Vlog. Loving Sky. Nasaan si Loving Sky? Ayun. Ayan, Loving Sky Mix Vlog. Dan from Nena Likahena. Ayan, dito na ako sa dito muna ako sa ano, medyo mahaba-haba. Dito sa Loving Someone who has life. 3 minutes and 1 seconds. Loving Sky, playing ka na. Kap Iking, thank you so much. Ayan, Olga Dandikit with Bakas from Kap Iking. Ayan, Ma'am Olga. Ayan. Dan connect na si Kap Iking sa'yo, Ma'am Olga. Ayan, Kap Iking from Nena Likahena. Astrid Dan from Ma'am Olga. Ayan, si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, naka-play na ikaw, Loving Sky. Kap Iking, magbaba ka ng bahay mo, Kap Iking. Kumusta po, Kap Iking? Ngayon lang po kayo ulit nadalaw sa live ko, Kap Iking. Kumusta po? Kasama niyo po ba yung mga barangay tanod mo, Kap Iking? Kap Iking, baka hindi niyo po kasama yung mga barangay tanod mo dyan. Ayan, still playing ikaw, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Ma'am Olga, thank you from Ma'am Astrid. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan sa baba. Ayan, connect to each other lang guys. Ayan, Sis Astrid, puntahan ko ulit yung ano mo, puntahan ko ulit yung ano mo, main channel mo. Ayan, pangalawang play ko sa'yo, Sis Astrid. Ayan, dito ako sa street sa ano, sa tinagputo ko na play ko na to. Ay, hindi pa.
Dito ako sa graduation day, sis Street, dito sa isang cellphone ko in Brunei. Ayan, naka-play na ikaw, kaya lang may ads pa, sis Street. Ayan, pangalawang play ko dito sa main channel mo. Ayan, mag-playing ka na sa 7 minutes mo in 19 seconds. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Loving Sky Mix Vlog. Ron, thank you so much, Ron, sa pag-stay. Maraming salamat. Ayan, malapit ka na mag-full watch, si Kuy Maribik. Ayan, that full watch na, Loving Sky Mix Vlog. Ayan, full watch na ikaw. Ayan, thank you so much, Loving Sky. Ayan, thank you Ron from Astrid Astrid Cooking Show. Ayan. Ayan, Kap Dan from Olga. Kap Iking, nandyan pa po ba kayo? Kap Iking. Ayan, still paying ikaw, Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Olga. Thank you so much, Ma'am Olga, sa pag-stay, Ma'am Olga. And then, Ma'am Nalika, thank you so much. Ayan, Dances Street from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, thank you so much. Ma'am Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Nina OTW from Loving Sky. Nina Dan Tamsak po from Kap Iking. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Kuya Kap Iking. 9 million people in the house, maraming salamat. Ayan, thank you Loving Sky OTW from Astrid Cooking Show. Ayan, Kap, thanks Dan to from Dina Likahena. Ayan, sa mga nalalaktawan ko guys, na hindi ko nababasa yung message ninyo, pasensya na. Lalo pag nakatutok ako sa isang cellphone, ayan, hindi ko napapansin. Ayan, Loving Sky Mix, thanks from Nina Likahena. Ayan, still paying ikaw si Astrid. Ron, thank you so much. Ayan, 10 million people in the house. Thank you so much. Ayan, Kap Iking. Baba ka ng bahay mo, Kap Iking. Kap Iking, baba ikaw ng bahay mo. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-thumbs sa ating live, pasuyo naman guys, patamsak ng ating live. Thank you so much. Ayan. Sisa Street, malapit ka na mag-full watch, Sisa Street. Magtatamsak na ako kasi laging laging nahihila ni Lolo. Ayan, magtatamsak na ako. Ayan, pang 106 tamsak, Sisa Street.
Ayan, Loving Sky, done watching na sa done watching na sa iyo, sis, from Astrid Cooking Show. Ayan. Done to your 2 videos, Nina Likahena from Loving Sky. Nina, that thumbs up ko. Nabasa ko na pala yun. Ayan. Welcome, Loving Sky from Nina Likahena. Ayan. Kap Iking, baba ka ng bahay mo, Kap Iking. Kap Iking, nandyan pa po ba kayo? Ayan, malapit ka na mag-full wax, Ma'am Astrid. Ayan, nagbaba ng bahay si Saudi Channel. Ayan, Saudi Channel, playing on your video. 7 minutes and 28 seconds. Saudi Channel, ayan, playing ka na. Ayan, malapit na mag-full wax ikaw, si Kuya Astrid. Malapit na mag-full wax ikaw. Ano yun? Ayan, Ma'am Astrid, full wax ka na dito sa sa graduation day. Nakapag-comment na rin ako, Ma'am Astrid. Ayan, maraming salamat, Ma'am Astrid. Pangalawang play ko sa iyo sa main channel mo. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, 7 million people with us. Maraming salamat. Ayan, balik na ako ulit dito. Sino ba yung naka-play ko dito? Si Saudi Channel. Saudi Channel, still playing on your video. Ayan, Dan Nena from Maribig Family TV. Kap Iking, babay ko ng bahay mo, Kap Iking. Ayan, Ren, speak, dan dikit with bakas. Ay, Ron pala, Ron, sorry. Ron, makibalikan na lang si Kap Iking, dikit na siya sa'yo, Ron. Ayan, Saudi Channel, still playing on your video, Saudi Channel. Ayan, 10 million people in the house, maraming salamat. Kap Iking, baba po ikaw ng bahay mo. Ayan, Astrid, thank you from Saudi Channel. Maribig, thanks Dan to from Nina Likahena. Ayan, Saudi Channel, ayan, still playing on your video, Saudi Channel. Ayan guys, sa mga hindi pa napag-thumbs up sa ating live guys, ayan, thumbs up naman. Pasuyo naman guys sa mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan. Ayan, Kat Iking, Balvin, ayan, Dan na po, kanina po, sabi ni Ron. Maraming salamat sa iyo, Sir Ron. Thank you so much. Ayan, Saudi Channel, still playing on your video. Ayan, Kat Iking, welcome from Nina Likahena. Maribig, thanks Dan to from Nina Likahena. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, sa 9 million people in the house, maraming salamat.
Si Pari R. Dubay, mega love shout out. Host, ayan, mega love shout out din. Pari R. Dubay, thank you so much for coming. Ayan, Kat Iking, may bakas ako, sabi ni Ron. Ayan, thank you so much Ron sa'yo. Hello everyone from Pari R. Dubay. Thank you so much for coming. Pari R. Dubay, thank you so much. Ron, maraming salamat sa pag-stay mo dyan, Ron. Thank you so much. Ayan, ang gawa ng bahay, si Pare R. Dubay. Ayan. Salamat, Ron, from Kat Iking. Ayan, i-go to channel na nga lang kita, Kat Iking, kasi hindi ka naman nagbababa ng bahay. I-go to channel na lang kita. Kat Iking, dito na ako sa bahay mo, Kat Iking. Ayan, dito ako sa jogging sa umaga, bawas taba, 2 minutes and 54 seconds, Kat Iking, playing ka na. Okay yan, tama yan sa energy yan, pampalakas ng katawan yung pagja-jogging. Yan, playing ka na, Kap Iking. Maraming salamat sa iyo dyan sa pag-stay, Kap Iking. Ayan, Sodi Channel, already done full watch with your video, Sodi Channel. Ayan, thank you so much, Sisi Koy. Maraming salamat. Yan, nawawala na naman ako. Hindi ko na naman makita yung sarili ko. Ayun. Yan, welcome Maribik from Nena Likahena. Ayan, pare OTW from Ron. Hi, pare from Ron. Ayan, sabi ni Pare Ardan from Ron's TV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Ron. Thank you so much sa pag-stay. Thank you so much. Kap Iking, naka-play ka na. Yan, still playing ikaw, Kap Iking. Ayaw magbaba ng bahay kasi ni Kap Iking, kaya nag-go to channel na ako. Ayan, Pari R. Dubay. Ayan, thank you so much for coming. Ayan Dan Kap Iking from Maribig Family TV. Abaya Official Dandikit. Sino si Bayan? Ayan, sino po si Bayan? Ayan, Dan full watch ka na, Kap Iking. Ayan, mag-thumbs up ako. Pang 25 thumbs up, Kuya Iking. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Kuya Iking. Ayan, dito ako kay dito ako sa kay Pare R. Dubay. Ayan. Lee Song Shun TV, make a love shout out. Thank you so much for coming.
yung pang-pin ko, kaya pala ayaw. Teka, stilan. Wait lang guys ha. Kaya pala ayaw mag-pin. Ayan, salamat po Ma'am Host. You're welcome, Kap Iking. Yan, mamaya pag-play pa kita Kap Iking kasi medyo maikli lang yung video mo. Ayan guys, palikit sa ating nakapin. Ayan, Sisi Kuya Lia, may galap shout out. Thank you so much for coming, Sisi Kuya Lia. Excuse me guys, makatila lamunan ko. 22 thumbs up po. May galap shout out support from Lee Song Sun TV. Ayan, thank you so much Lee. Ayan guys, pa-support sa ating nakapin guys. Mag-refresh nga muna ako kasi hindi pumapasok yung ibang message sa akin. Ayan. Ayan, si Mohan TV. Hello, Madam. How are you, Madam? Ayan, thank you so much. Ayan, nagbaba rin ng bahay si Kap Iking. Si Kuya Lia, thank you so much. Ayan, Kuya Iking, nandito ako Kuya Iking sa iyong bahay. Ayan, dito muna ako sa shorts video mo para mabilis. Ayan, play ka na Kuya Iking, hindi na ako mag-thumbs up. Ayan, good evening Madam. Ayan, thank you so much. Ano ba to? Mohan TV. Thank you so much sa support. Ayan, maraming salamat. Ayan, Kap Iking, nag-thumbs up lang ako, hindi na ako magko-comment. Sa shorts video ako, nag-play muna para mabilis. Ayan, +1 banana Kap Iking. Ayan, mag-change account ako. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Kap Iking. Ron, maraming salamat sa iyo dyan, Ron. Thank you so much sa pag-stay, Ron. Thank you so much. Ayan, Kap Iking, dito ulit ako sa shorts video mo. May galap shout out, Aliyah from Loving Sky. Ayan, Loving Sky Mix Vlog. Nandyan pa ba si Kap Iking? Kuya Kap Iking, nandyan pa po ba kayo? Ayan, pangalawang banana ko Kap Iking sa'yo. Ayan, nagbaba ng bahay si Ron. Ayan guys, padikit ng padikidikitan si Ron. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya guys, ayan, pakidikitan si Ron. Ayan, ayan ay napaka-supportive din ni Ron. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Ron. Sana naman ako nawawala ako. Ano ba yan? Balik. Ito, dito pala ako. Ayan. Aliyah, Dunia, ayan. Dan Bakas from Kap Iking. Ayan, Kap Iking, ayan. +2 banana ka sa akin, Kap Iking. Ayan, dan ako ha, Kap Iking. Ayan, nagbaba ng bahay si Ron. Ayan, pakipuntahan natin. Ipin ko ulit si Ron. Ayan. O, hindi pala ito yung pa-play ko. Stilan. Ano ba yan? Kaya pala ayaw mag-pin.
Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, 20CH, good evening. I'm watching from Japan. 20CH, thank you so much for coming. Ayan guys, sa ating nakapin, pasuyo sa hindi pa nakadikit. Ayan, binalik ko si Ron para madikitan nyo sa mga hindi pa nakadikit sa kanya dyan. Ayan. Pasuyo guys sa kanya. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan. Thank you so much. Ayan, Kap, thank you from Aliyah. Ayan, Sisikoy Aliyah, thank you so much. Loving Sky, maraming salamat sa pag-stay. Taong Grasa, hello, magandang gabi sa'yo. Ayan, thank you sis from Aliyah. Ayan, sis ko Aliyah, bisitahin ko yung channel mo. Ayan. Hello po sa magandang host. Magandang host talaga. Host, hindi magandang host. Ano ka ba naman, Taong Grasa? Ayan, si Cruzette, may kalab shout out. Tama ba ibasa ko? O tama. Cruzette Manera. Ayan, bigyan kita ng jacket. Cruzette, wait lang. Sisikoy Maribik, maraming salamat Sisikoy. Ayan, may jacket ka na Cruzette. Ayan, thank you so much. Taong Grasa, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Idol, ayan, bababa na ng bahay. Ayan, pa-connect sa ating nakapin, guys. Sisikoy Maribik, maraming salamat sa iyo, Sisikoy. Pag inaanto ka na, Sisikoy, ha, tulog na ikaw dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, you're welcome, Cruzette Manera. Ayan. May galap shout out, Taong Grasa, from Maribik Family TV. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, Ito ako sa bahay mo, Cruzette Manera. Ayan, dito ako sa 15 song, parting time. 2 minutes and 42 seconds, Cruzette. Playing ka na. Ayan, Taong Grasa, magbaba ka ng mansion mo dyan. Para maisabit natin yan ng pabalik-baliktad. Cruzette, nandyan ka pa ba? Ayan, naka-play ka na, Cruzette. Ayan, Maribik Family TV, Dan from Ron. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Ron. Thank you so much sa pag-stay, Sir Ron. Maraming salamat. Ayan, napakarami naka-live. Halos lahat yata ng tao naka-live. Ang daming nagpa-pop up sa akin ng mga naka-live. Ayan, hindi ko sila ma-support dahil naka-live din ako. Ayan, salamat sa iyo, Kuya Kapiking.
Ayan, Kapiking. Ayan, dan ako 2 banana sa'yo kanin, Kapiking. Ayan, wala na si Kuset. Umalis na yata. Naka-play yung video mo, Kuset. Ayan, 12 million people in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, thanks, host. Ayan. Aaron, Dan, dikit. Lang ko sa'yo from my family TV. Sisi Kuy Nena, thank you so much, Sisi Kuy Nena. Ayan, sa mga nag-i-stay dyan, guys, ipi-play ko kayo ulit. Ayan, pasensya na, nagmunguya si host, kaya medyo... Nilalamunan ko, kaya nagmuya ako ng makakain ba? Ayan, thanks Marivic from Ron. Ayan, Taong Grasa, dito na nga ako sa bahay mo, Taong Grasa. Ayaw ko naman magbabaan ng bahay mo. Ako na lang papasok sa bahay mo kasi ayaw mong ibaba. Ako re-reconnect na naman ako. Ano ba yan? Parang na-watch ko na yata ito. Tingnan ko muna. Oo, na-watch ko na nga ito. Hanap ako ng iba. Ayan, dito hindi pa na-watch. Ayan, dito ako, Taong Grasa, sa replace blue plug, tanggal, intake. Ayan. May ads ka pa, tawag dito. Taong Grasa, may ads ka pa. Ayan, Sisi Kuy, sleep mode. Ayan, ako maaga pagising bukas. Kasi Sisi Kuy, salamat sa iyo ha. Maraming salamat, Sisi Kuy. Thank you so much. Ayan, Taong Grasa, playing ka na sa 3 minutes mo and 44 seconds, Taong Grasa. Ayan, Marivic Family TV, dan Bakas po from Cap Iking. Ayan, maraming salamat, Kuya Iking. Ayan, 20CH, maraming salamat, 20CH. Thank you so much for coming again, 20CH. Ayan, 10 million people in the house. Thank you so much. Ayan, Cruset. Dan full watch na yung video mo, Cruset. Hindi ako nag-watch. Ay, hindi ako nagbakas. Nag-thumbs lang ako, Cruset. Ayan, J. Jack. Hello, may galap shout out. Thank you so much for coming, J. Jack. Ayan, connect to each other, guys. So, nakapit tayo ulit. Ayan, sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Cruset, ayan, dikitan nyo siya. Ayan, maraming salamat, guys, sa inyo dyan. Ayan, you're welcome, J-Chan. Thank you so much for coming. Ayan guys, sa ating nakapin, pasuyo sa mga hindi pa nakadikit dyan sa ating nakapin. Taong Grasa, playing ka pa rin, Taong Grasa. Nakaplay ka pa din. Ayan, good night, host. Sleep ako. God bless. Sisi Kuy, maraming salamat. Sige, sleep na ikaw dyan, Sisi Kuy. Thank you so much. Ayan guys, padikit naman sa ating nakapin para mapalitan natin. Ayan. Pagtulong-tulungan muna natin yung nakapin natin. Ayan, Lala Moys, Motovlog. Ayan, may galap shout out, Lala Moys. Thank you so much for coming. Ayan, shout out po.
Ayan, maraming salamat Lala Mois. Thank you so much. Ayan, naglalag na naman tayo. Ayan, taong grasa, full watch ka na, taong grasa. Magtatamsak na lang ako, taong grasa. Hindi na ako magpo-comment. Ayan, si Kuya Lia, thank you so much. Ayan. Lala Mos, Dan from J-Jab. Ayan. Si Kuya Lia, thank you so much. Taong grasa, nagtamsak na lang ako, hindi na ako nag-comment. Choco. Sis Aliyah, thank you so much, Sis Aliyah. Ayan, Sir Ron, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Ron. Ayan, J-Jack, dito ako sa bahay mo, J-Jack. Ayan, dito ako sa, ano ba to, Gilumbang, Bizarre. Ewan ko kung ano ibig sabihin nun. Ayan, 6 minutes and 27. J-Jack, playing on your video. Ayan, Kuhar Sana Vlog, how are you? Ayan, thank you so much, Kuhar. Thank you so much for coming. Hello, Aliyah, Kidunia from Kuhar. Ayan. Taong grasa, Dan Bakas, poser from Kuya Iking. Taong grasa, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa'yo. Ayan, thanks, sweet host. Ayan, you're welcome, Kuhar Sana Vlog. Thank you so much sa pagsilip sa aking live. Ayan, Aliyah, Kidunia, Kuhar, hi from Aliyah. Ayan. Ano na pa, natapos na yata yung ano ba to? Ano ba ako dito? Natakot ako dito. Tamsak host. Ayan, maraming salamat sa patamsak. Maraming salamat. Lala Mois, thank you so much. Ayan, Aliyah, Kidunia, please join. Will be Bakyo from Gohar. Ayan. Lala Mois, Motovlog, thank you so much. Ayan, dadikit po sa inyong lahat from Cruzet. Taong grasa, nagdumikit sa iyo si Kap Iking, pakibalikan na lang taong grasa. Ayan, hello Lala Mois from Gohar Sana Vlog. Si Kuya Lia, I go to channel, si Kuya Lia. Ayan, playing on your video, Sis Aliyah, sa latest video mo, 12 hours ago, 7 minutes and 46 seconds, Sis Aliyah, playing na. Please with my videos for support. Yeah, I will visit to your channel, Aguhar, later. Thank you so much, Aguhar Sana Vlog, sa, palike, ayan. Ayan, Sir Luke the Great. Thank you so much for coming. How are you doing? Ayan. Ayan, may kalab shoutout po, Sir Luke the Great. Thank you so much for coming po. Ayan. Taong grasa, from Gohar Sana Vlog. Aliyah, still playing. You're welcome, taong grasa. Ayan, doing good. Yeah. Yes, Sir Love the Great.
Ayan, thank you everyone from Cruzet. Ayan, maraming salamat guys sa mga sa mga dumikit diyan kay Cruzet. May dumikit ba kay Cruzet, guys? Hello, Love the Great from Gohar. Ayan, Gohar Sana Vlog. Ayan, Sis Aliyah, playing pa rin Sis Aliyah. Ayan, thanks Aliyah Tidunia from Gohar Sana Vlog. Ayan, Sis Aliyah is still playing. Ayan, nag-iingayan yung mga aso, nagtatahulan. Ayan, Gohar. Ayan, I go to channel Gohar Sana Vlog. Gohar Sana Vlog. Ayan, Christmas decoration. We going to watch from Gohar playing on your video. 2 minutes and 34 seconds. Gohar playing. Ayan, Gohar playing on your video. Christmas decoration. We going to watch some more Christmas decoration. Ayan. Ayan, full pack, Lalamoys from J-Jab. Ayan, Ellen. Ay, Sisi Kuy Ellen. Hello, may kalab shout out, Sisi Kuy Helen. Thank you so much for coming, Sisi Kuy. Ayan, Aliyah, still playing, Aliyah. Ayan, pasensya na kayo guys, hindi ko gaano nasusundan pa yung nyo kasi yung aking Ayan, sa mga nag-thumbs up sa aking live, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan guys, pasuyo na. Pakithumbs up ka na ang ating live. Ay, Gohar, Sana Vlog, still playing on your video, Gohar. Maupo. Ayan, Sir Love the Great. Ayan, Dan Gohar from Love the Great. Ayan, Sisi Kuy Aliyah is still playing on your video. Ayan, Gohar. Ayan, Gohar Sana Vlog. Gohar Sana Vlog, already there full watch on your video. Ayan, +1 banana, Gohar Sana Vlog. Ayan, I give you 1 banana, Gohar. Sisi Kuy Ellen, thank you so much, Sisi Kuy. Maraming salamat. Ayan, Sir Love the Great. Ayan, bisitahin ko si Sir Love the Great. Ayan, puro din to, puro shorts video. Ay, hindi. Ayan, Sir Love the Great playing on your video. Yes, I am making most yummy food. Ayan. 4 minutes and 11 seconds. Sir Love the Great. Ayan, playing on your video, Sir Love the Great. Sir Ron, maraming salamat Dan sa nakapin. Ayan, wala na ata si Cruzet, umalis na yata. Ayan, Sisi Kuy Aliyah, Dan full watch. Ayan, Sisi Kuy Aliyah, thank you so much.
Kaya lang hanapin ko lang yung ano ko, nawawala na naman. Ayan. Ayan. Ellen Morningstar, Dan Dikit with Bakas from Cap Iking. Ayan. Pin Dan. Ayan, si Cruzet. Wala na yata si Cruzet. Ibaba na natin dahil hindi siya, hindi siya wala. Kanina wala din. Nagbaba lang ng bahay si Cruzet. Ayan, you're welcome, Sir Luke the Great, still playing. Ayan, Sisi Koy Ellen, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Koy. Thank you so much, Sisi Koy. Ayan, still playing, Sir Luke the Great. Ayan, Sir Luck the Great is still playing on your video. Ayan, 4 million in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, sino pa ba hindi ko nabisita dito? Meron pa ba? Si Kapiking, napuntahan ko na yan, si Kapiking. Luck the Great, Dan Dikit with Bakas from Kapiking. Ayan, thank you so much, Kuya Kapiking. Maraming salamat sa pag-stay. Thank you so much. Ayan, Sir Luck the Great, already done connect to your Kapiking. Ayan, already done full watch your video, Sir Luck the Great, plus 1 banana. Ayan, thanks Kapi Kim from Gohar Sana Vlog. Ayan, thank you so much, Sir Luck the Great. Ayan, Gohar Sana Vlog, thank you so much.
Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan pa. Ayan, please watch my video. Ayan. Please drop your link to Harsana Vlog. Please drop your link. Ayan, si Koy Ellen. Baka inaantok na ikaw, si Koy. Sleep na ikaw, si Koy. Ayan, pa-enda rin naman ako. Ayan, Dan Kat Iking from Surlock the Great. Kuya Iking, bala ka na magbalik sa mga dumidikit sa'yo. Kuya Iking. Hello, Ellen from Gohar Sana Vlog. Ayan, anong oras ka ba? Naka 2 hours na rin ako. Ayan, Ellen sister, ayan, join me from Gohar, ayan. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Kuhar. Ayan, please drop your link, Kuhar. Kuhar, please drop your link. Ayan, Dan Kuhar sana from Ellen Morningstar. Ayan guys, maraming salamat guys sa mga sumilip sa aking live. Thank you so much. Ayan, si Koy Ellen, maraming salamat si Koy. Ayan, kay Marivic Family TV, kay Cathy King, kay Ron, kay Sir Lagdagri, kay Tao Grasa, kay J-Chat, at kay Kusek. Ayan, kay Nicolano Vlog Tracking, kay Aliyah, kay Lala Mois. Ayan, yung iba, hindi ko na makita yung iba. Ayan, maraming salamat guys sa pagsilip ninyo sa aking live. Ayan. Ayan, mag-mute na po guys. At meron pa akong gagawin. Maraming salamat sa inyo. Naka 2 hours na rin ako. Ayan, thank you so much guys. Kuhar, thank you so much. Ayan, salamat din po, Ma'am Host. Kapiking, thank you so much. Ayan, Ma'am Nina, thank you so much, Ma'am Nina. Ayan, thank you so much sa inyo guys. Ayan, maraming salamat sa lahat ng sumilip sa aking live. Ayan, maraming salamat guys. God bless sa inyo lahat. Ayan, bye-bye guys.
Ayan, mag-mute na ako guys ha. Kasi maya-maya pa naman ako mag-end. Pero may gagawin pa ako. Mag-mute lang ako. Ayan. Ayan, bye-bye guys sa lahat ng nandyan. Bye-bye.